Hi everyone! Welcome to my channel. Excited ako umuwi today, kanina, kasi naka-receive ako ng text galing sa Lazada. At ito nga siya, nauna pa siya tingnan kung ano yung nakalagay dito. Kasi recently lang, gumamit ako ng app ng Lazada para mag-search for ring light na pwede kong gamitin on my videos. Hindi siya katulad ng mga ring light na nakikita ko, na usually na ginagamit ng mga YouTubers. Alam niyo ba kung gaano siya kalaki? Ayan lang siya. Oh. Yes. Hi! Hello? Ito na siya. Ito na siya. Ito siya. So, babasahin ko sa inyo kung ano yung binili kong ring light. So, this ring light is a Hosen product. It's a 20cm dimmable LED ring light, selfie ring light, lamp photo camera, camera light, fill-in light. This package is only one piece in total. And this is amounting to 1,116. Pero nung binayaran ni Papa, 1,232 ang nakalagay niya. So, ano pang hinihintay natin? Buksan na natin to. Hi guys! Ito na ang unboxing ng ring light sana. Gusto niya talagang sa Ngayon silang pretty. At ito ay gloves. Something. Pero ito muna. Oh my gosh. Ito na nga yun. LED ring light kit. Oh, let's open it. Palit sa palit. So, I guess ito yung pinaka ilalim. Kung hindi ako nagkakamali. 30 cm ito. Kabuo kaya itong 30 cm. And this is the stand. Parang online. Ito yung lalagyanan ng camera. And also, there's a manual. And a shutter. Na pwedeng gamitin sa pag-video and camera. Let's open the other box. Ito yata yung ilaw. Oh my god. So, this is the 20 cm. Tara lang, ano ba yung expect ko? Of course, 20 cm na to. Yes, tama nga. So, yun nga, nakita na natin. Ito yung product na bili ko na 1,216, pero 1,232 to be exact. We'll try. Sana mag-work. Welcome again. Finally, na-set up ko na. So, ito yung pinaka-final niyang look. 20 cm around isang dangkal. Itong height niya. So, pwede kang mag-film ka nga. And this hanggang dito sa may baba. Ito siya. Meron siyang cord na ganito kahaba. At merong on and off button. At hindi siya disaksak. Yun lang. Meron siyang cable na pwede mo ikabit sa inyong try natin kung ano yung magiging pinaka reaction natin. Let's try. And ayun. Pagpapap, gumagana siya. So, in 1, 2, 3. Wala! Wala! Oh my God! Ang liwanag niya.
So, meron ditong apat na button. Itong on and off, isang minus sign, plus sign, and switch button ata. Try natin yung minus sign. Okay, so nag-dim yung light. Yeah. You can try din yung plus sign. Then, meron dito yung switch button. Pwede natin siyang i-try. Try natin. Ito siguro yung pinaka-light nila. Ito naman. Oh! Ito yung warm. Tama. Ito yung medyo pale o yellowish color. Tapos ito yung pinaka mas malapit sa skin tone. Feeling ko lang. I'm so happy. So, try natin yung different shades ng light niya. White shade or light shade. Ito ang kanilang warm. At ito ang kanilang medyo warm. Yes, itong sa product na to, makikita niyo meron siyang mga pang-adjust. Ayan. Para sa pag-a-adjust, ito yung mga nakalagay dyan. Ito, dalawa lang naman ang adjustment na pwede mong gawin. Oh, okay. Ang unang tornilyo ang na-adjust sa yung mismong ring light. So, pwede mo siyang i-position like, para siyang lampshade at flip. Ayan. So, kung gusto mo naka-steady lang siya ganyan, steady yan. And lock. So, pangalawang adjustment naman to harap at likod. And yes, meron pa pala siyang isang adjustment. Ito, ganito siyang umikot ng 360. Nakaka-excite, nakakaiyak. Nice try. Nice try from Lazada. Hindi pa naman ako nabibiktima ng Lazada. Zalora, oo. Kasi damit yun. At medyo American size ang nakita ko ata. So, sa liit ko, sa tangkad nila, anong kalokohan to? Ngayon, di ba, pakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit kong light dati. Eto na, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung ginagamit ko. Nakakadalawang beses pa lang ako nakakapaggawa ng video gamit tong bagay nito. At kung makaka-relate kayo dahil kung gusto niyo talagang mag-video, gagawa kayo ng paraan. So, ngayon, nakasaksak siya. Dalawa ngayon yung umiilaw. Isa yung binili ko sa Lazada at itong bagay na to. Excited na ba kayo? So, eto siya. Yes. Opo. Tama kayo nang nakikita. Ito ay lumang salamin. Lumang salamin at look at it closely. Christmas lights ha. Naisip ko na sayang yung Christmas light, so bakit hindi natin i-try? Nung una, natinry ko tong ring lightan ko. Kasi hindi siya ring light. Rectangular light. Okay. Wala siyang foil or something na nakalagay dito. Like yan, ganito lang siya. Kaso parang hindi siya nagre-reflect. So, ang ginawa ko, kumuha ko ng mga aluminium foil sa ginamit namin nung Christmas. At ito yun, nilagay ko siya dito. So, ito, tapos sabi ko, para magpukpok ka dyan, magbigay ka dyan, tapos kakantuhan natin ng mismong salamin. Pwedeng gamitin ko na rin. So, ayan siya. Ikot-ikot lang namin. So, ayan na. Tapos nung nag-try ako mag-picture, kung medyo maliwanag naman siya. Yes! Yan. So, ito kasing foil na to, nakita ko yan dati. Ang galing. Amazing. Ngayon, dalawa na silang gagamitin ko. Kung gusto mo talagang gumawa ng video at desire mo siya, gusto mo lang siya gawin dahil gusto mo lang. Masaya ka lang doon sa ginagawa mo. Why not try? Sobrang saya ko na makapag-share ng video sa inyo. Kahit na puro kalokohan lang yung nakikita yung minsan naman may mga seryoso, hindi ko na isa-isahin. So, yun. Think of something out of the box. Pwede naman, di ba? Out of the box naman itong naisip ko. Yun guys. So, kung nagustuhan nyo itong video na to, please do like and share. If gusto nyo naman po akong sundan, subaybayan sa aking YouTube Journey as per Kuya Ja. Pwede nyo pang i-subscribe ang aking channel and my other social media accounts, which is yung Facebook and Instagram na nakalagay. Oh, kala mo talaga meron ako ganyan. Na nakalagay dun sa mga video. Okay! So, susunod guys. Yeah!
eto na. Diba? Ano yun? On and off. On and off button. Sabi ko to sa halaga ng 1,000. 1,232 pinayaran. Nalagay ko po sa description box sa baba kung saan link, pwede nyo siyang